Hi everyone! This is Rocky at samahan niyo ako ngayong i-unbox at i-reveal ang laman ng ating Young Living Essential Oils. Tara! Hi everyone, this is Runner Rocky and welcome to my YouTube channel. Itong Young Living Essential Oils ay pinadala sa akin ng friend ko and classmate ko din ng grade 5 na si Donna. And isa din siya sa mga user at distributor ng Young Living Essential Oils. So, bali, introduce sa akin yung Young Living Essential Oils. At the same time, in-encourage niya ako na i-try at tignan dahil marami siyang health benefits. So, bago natin subukan, check muna natin yung laman niya because they always say at sinasabi talaga nila na yung Young Living Essential Oils ay maganda sa health natin at marami siyang mga variant. So, ayun ang i-share natin ngayon sa ating quick unboxing. Let's go! So, bubuksan natin ngayon yung box niya. Actually, ilang months lang nasa akin yung product na to. Hindi ko pa na-unbox because sobrang busy. And gusto ko, pag in-unbox ko siya, i-try ko na siya agad. So, I think ngayon mag-ship ako into essential oils. Kasi gusto kong matry siya sa kwarto ko at sa sala na rin, sa living room. So, ito siya. It was sealed in this carton. So, ayun. Ito nyo. We have this red box. So, ayun. Desert mist. So, ito. Yung laman ng isang box niya. At, ano tayo laman niya? Meron din tayo. Yun. Product guide ng Young Living. So, ito siya. 24 years Young Living and it was since 2019. So, ayan. So, meron tayong product guide or magazine kung saan makikita natin dito more details and information about sa Young Living Essential Oils. So, napaka-informative niya. So, ayan. So, I think babasahin ko to para mas so, ayan na. What are essential oils? And essential oils and all-infused products. So, I think I have to read this one para mas malaman ko pa yung mga health benefits ng essential oils. So, yun. So, ganyan siya. Ganyan siya ulit. So, ako kasi, familiar ako or mas gumagamit ako ng mga scent o mga products na nabibili sa department store. So, bumibili ako nun. So, maraming mga brands na tinatry ko. And yun nga, yung friend ko, si Donna, so she suggested to me na gamitin ko itong essential oils because of the health benefits. So, tingnan natin. So, thank you para dun sa iyo. So, ayan. Ayan yung laman ng magazine. And yan, lahat ng informations na dapat natin malaman about essential oils. So, napaka-trivial at informative. Ayan. And, tignan pa natin. So, ito din, ang laman niya. Meron dito. Yan, yung essential oils. So, I think, ito yung yun. So, ito yung mga essential oils na nasa maliit na bottles. So, isa-isa natin siya buksan. So, tignan na natin yung mga essential oils na nandito sa parang stick na. So, ito siya. So, una na dito, ito, ang lavender, 100% pure essential oils. So, ayan siya. So, for all you know, lavender din yung isa sa mga fragrance na binibili ko. Gusto ko ng mga scent sa room ko. So, lavender din. Isa mabango siya at very relaxing. Especially
pag natutulog ka. So, ano siya, relaxing siya sa pakiramdam at napapahimbing siya ng tulog na. So, lavender ang pinaka-favorite ko. Ito yung mga scent na ginagamit ko. Nilalagay ko sa kwarto ko. Ito naman, peppermint. Yun. 100% pure essential. So, ito siya yung kulay green. So mga mahilig sa atin sa mga mint. So, fresh. So, ito ang kailangan natin. And peppermint, for all we know, yung mga mint, ito yung nagpapa-energize ng ating senses. So, para maging mas fresh. Peppermint. And the other one is eucalyptus globulus. So, 100% essential oils din siya. So, another green one, yun, eucalyptus. So, di ba, familiar tayo dito, especially dun sa mga candies na mint, yung nagpapa-fresh ng ating pakiramdam. So, that is eucalyptus. So, tatlo. At meron pa isa dito. Tignan natin kung ano ang laman niya. Mahirap siyang i-push. Yun. So, 2 more essential. Ito, ginger. 100% pure essential oil. Siguro luya. Yan. So, what do you call the colors? This is medyo golden yellow siya. So, alam naman natin yung ginger, di ba? Especially, pag kailangan nating kumanta, nagpapaganda ng boses siya. And tulad ngayon, di ba? Isa yung maganda, alam natin ang health benefits ng ginger. Especially pag pakatimpla lang muna natin and we have a cup, umiinom tayo ng ginger. At yun nga sabi ko nga kanina, nagpapaganda siya ng boses. So, yan. Yun. Tingnan natin siya pag ginamit natin siyang scent sa ating room. And ito, nagpasa niya lang siya. Medyo mahirap lang. Natin ang 5th variants of flavor ng ating essential oil. Iting ko lang siya para mas makuha natin siya. Ayun, the yellow one, lemon. So ito siya. The fifth one, ang essential oils natin yung lemon. So, alam naman natin, di ba, sa mga juices, sa mga iced teas, lemon. So, ang fragrance niya is sweet siya and maganda sa pakiramdam. So, the fifth variants of flavors natin is yung Young Living Essential Oil, which is lemon. So, ayan siya. So, ito mga ka-rockers, ang 5 variants ng ating Young Living Essential Oils. So, ito, yung kanina nga, nabilongsan natin, yung lavender. Yan, nakakapag-relax ng feelings natin, especially pag matutulog ka. The other one, eucalyptus globulus. So, yan, eucalyptus, nag-energize ng senses natin at nag-activate. The other green one is ito, peppermint. Yan, for freshness feeling. So, alam natin yung peppermint, di ba? Yun yung madalas na ginagamit sa mga pang-fresh. Like yung mga bubble gum, mint. So, ayan siya. And of course, ito, lemon. Yan. The sweet fragrance na yun, magpaparelax sa atin at magpapagaan ng feelings because of its sweet fragrance. And of course, itong ginger. So, sabi ko nga kanina, ang ginger, marami siyang health benefits. Especially pag may mga, like cough, or ubo, sipon, meron tayong mga some of the respiratory illness. So, magpapagaan ng feelings natin to. Ginger. So, ayan. Ito yung 5 products o 5 variants ng Young Living Essential Oils na pinadala sa akin ng aking friend. So, ayan siya. And now, alam ko excited na rin kayo, kagaya ko, na malaman kung ano yung laman itong red box na to. Itong
Desert Mist Essential Oil Ultrasonic Diffuser. So, ito siya. Yung red box na kasama nung essential oil products kanina. So, tara, buksan na natin ito. Desert Mist Essential Oil Ultrasonic Diffuser. So, kasama pala siya dun sa product. Meron natin siya kasamang diffuser. So, ito siya. Yung product. Ayun, ito yung product guide. So, ito maging itsura niya. Meron din siyang operating manual na pag-aalalan ko mamaya kung paano siya gamitin. So, ayan siya. May Chinese at may English versions. So, ayan. Babasahin ko ito mamaya bago ko siya i-set up. Siyempre, ito. Sining ating karton. Ito siya. Makikita nyo. Well-sealed siya. So, dami siyang style. So, tingnan natin kung maliit na box na to. I think, ito yung, ayun, ito yung charger niya. So, ayan. Charger niya, kulay white. So, ayan siya. Ayan. Charger o yung sasaksak natin sa outlet para ma-switch o magkaroon ng power ng ating diffuser. So, ito siya. Mas maliit na box. And of course, ito, yung main product, yung diffuser. So, check natin. Seal din siya. So, ayun, ito siya. Ito ang ating diffuser. So, ayan. Ayan, yan yung itsura niya. So, ito ang ating essential oil diffuser. So, yun. Nabubuksan pa ba ito? Ayun. So, yan. Hindi natin siya ilalagay. Ayan. Dito yung switch niya kung saan natin siyang outlet ilalagay. So, madali lang din pala siyang gamitin. And mas convenient siya kesa dun sa diffuser na nabili ko sa mall. Ayan. So, ito. Medyo classy and elegant din yung itsura niya. And it's made of plastic. Yan, syempre para hindi siya mabasag, lalo na pag may bata tayo sa bahay. So, ayan, tapos may switch siya. Ito yung pang on and ilaw. So, may light pala siya. So, sa gabi, lalo na pag nasa kwarto natin, pwede natin buksan ng ilaw siya para magiging ano siya, magiging lampshade sa ating kwarto. So, ito. So, ang ganda niya. So, pag-aaralan ko yung nasa manual at lalagyan ko na siya ng diffuser. Or diffuser or ng ating essential oil. So, syempre, sabi ko nga kanina, sa kwarto ko, yung pinaka-paborito ko is yung lavender. So, una ko nga gamitin tong lavender at dito sa kwarto para yan, ma-experience natin yung ano niya, yung health benefits tong lavender. So, stress-free siya, pampatanggal ng stress. So, ito siya. At maya-maya, bubuksan natin siya at i-set up na natin siya dito sa ating kwarto. So, yun. At i-recap lang natin ang laman ng red box, which is the Desert Mist. So, ayun nga, ito mismo yung Desert Mist diffuser ng ating essential oil. So, ayan siya. Na pinakita ko kanina. Kasama rin ito ay ito yung charger niya or yung cord na isasaksak natin sa ating outlet para umilaw at gumana yung diffuser. And also, itong mist diffuser natin, may kasama na rin siyang manual, which is in two versions. Merong English and Chinese. And ito rin, safety precautions. So, yan ang ating Desert Mist diffuser ng Young Living Essential Oils. At ito na nga mga ka-rockers, ang laman ng ating Young Living Essential Oils. So, ito sila. Yung limang variants ng essential oils na may kasamang product manual. At of course, ang ating
desert mist diffuser that comes with each charger. So, ayan. At ready na akong i-set up siya at gamitin ang essential oils dito sa aking room. Yan. Sakto ngayon. Pababanguhin niya at para relaxin niya yung ambience ng room natin dahil summer, mainit siya. So, i-relax niya tayo. And pababanguhin niya, lalo na ngayon na naka-aircon tayo. So, yan. Isi-set up ko siya in a bit para magamit na natin. At eto na siya mga ka-rockers. Sinet up ko na ang ating Young Living Essential Oil Diffusers. At tulad ng sinabi ko kanina, unang ginamit ko is itong lavender para sa kwarto at ma-relax tayo sa pagtulog. At yan, makikita nyo, iba-iba yung kulay niya, nag-iiba yung kulay niya, depende sa'yo kung paano i-set up. At yan, kagaya ng sa manual, sinunod ko lang siya at naka-set up na tayo ngayon ng ating diffuser. So ngayon, naamoy ko na yung aroma niya, yung bango niya na nag-spread out dito sa room. At eto, sabi ko nga kanina, nagbabago yung kulay niya, yung ilaw niya. So, depende sa mood natin. So, ayan, makikita mo siya, nagbabago. Ayan. So, yun. Meron siyang different colors. Pwede mo siyang gamiting lampshade sa kwarto. Lalo pag matutulog ka, yan lang yung pagbukas. At ang kagandahan nito, pag ubos na yung tubig niya, automatic siyang mag-shutdown. So, mamatay siya ng pausa. So, yan mga ka-rockers, ang ating Young Living Essential Oils. Reveal ng ating essential oils at ang kanyang mist diffuser. And that's it mga ka-rockers, ang ating vlog for the day, ang unboxing and reveal ng laman ng ating Young Living Essential Oils na again, pinadala sa akin ng friend and classmate ko ng elementary, si Donna Jake Aya. So, shout out sa iyo, Donna Jake, and thank you sa mga products na to. At ngayon, ito nga, sinetup ko na siya at nag-i-spread out na sa room ko ngayon yung amoy niya. Nang unang ginamit ko ay itong lavender. So, hanggang sa muli mga ka-rockers, and thank you for watching. So, i-update ko kayo sa mga products ng Young Livings. So, sa may mga gusto daw umorder o mag-inquire kung paano siya ma-avail, ilalagay ko sa description ng aking channel. Again, thank you, and don't forget to subscribe and share and hit the bell button of our YouTube channel, Runner Rocky. Thank you, and see you again. Bye! Thank you for watching ka-rockers. Don't forget to subscribe and hit the bell button here in my YouTube channel Runner Rocky for more updates, vlogs, reviews, reactions, celebrity interviews, Thai BL news, and livestream videos. See you all.